Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika sekali naripituan na lang mo ba gusto lang dito apakah nagsangka yung mga buni-bunian. Sa ayat naripito akan nakano nasukakan gani ko nilang naragandang suara ko. Makang gugula lang kung nari sa iro nagagunap pa na na mababalbas siya ng utwa di kang giginawa isa yung daranaw. Sa agi kon mambu mga buni-buni na ikukurmatak na isang gusto area kan na dasala ka putri pa kasi. Pupungan to na sa rinaw ko kanakan sa rinano dari di pagusuran na lumbay kambulinganan sa wassalam.
Sakar